Hi guys! Kamusta kayo? Ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-register sa bagong Sabong link natin. Una, punta kayo sa agent natin. Punta lamang kayo sa Facebook at i-search ang pangalan na Csr Claire. Pagkatapos nyong i-search yun, ito ang picture na lalabas. Click nyo lang po yan. Add nyo po. Tapos i-click nyo po tong link na nasa bio nya. Yan. I-click nyo lang po yan. Pagkatapos nyong i-click, dito po kayo mapupunta. Tara, gawa na po tayo ng account natin. Sabong account 22. Sabong account 22. Sabong account 22. Sabong account. Sabong account. Kayo na pong bahala mag-fill up nito. Ito ay para lamang i-testing natin ito. Sabong account. Pagkatapos nyong mag-register, sabihin nyo, i-chat po natin yung agent na si Csr Claire na i-approve niya tayo. Ma'am, pa-approve po. Nag-register po ako. Sabong account 22 po ang username. I-chat po natin siya na nag-register po tayo sa kanyang website. Sige po, ma'am. Wait lang natin na i-approve niya yung ating account para makapaglaro na tayo ng sabong. Pagka-approve niya ng account, punta po tayo sa Google Chrome. WPIT18.com. Pagdating po natin dito, mag-login na po tayo. Sabong account 22. Sabong account 22. Pagka-login po natin, ito po ang lalabas dahil wala pa po tayong load. Si ma'am na po bahala dun kung paano tayo magpapaload. I-a-assist niya po tayo. Yun lang po. Salamat.